in the beginning of Japanese time. O kaya nung nung maliliit pa kayo, di ba maliliit pa sila nung naroon kayo sa Kamuning? O kaya doon sa probinsya? Hindi, pero meron nasa sa Maynila, sa tabi ng San Lazaro Hospital on Eminatividad. And the road going to San Lazaro racetrack, going south, no, going east. Yung Avenida Rizal is going north. Katapos next street from Avenida Rizal o Rizal Avenue, yun ang Eminatividad, going to a church. Ano yun? Espiritu Santo. That's where six of us were born. Ay, doon sa From your Tita Mining and to your Uncle Sam. Ay, si Uncle daw si Uncle Antipal. Malayo na. Yung trio, yung Tita Mining, ako, Tita Mo Pilar, Ramon, and your Uncle Sam, 5. We were all born in that area. Yung tatlo kami, first three, Miding, ako, Pilar, in Manugit, maternity hospital. May hospital ba? Oo, sa hospital na lola nyo noon. Pagdating kay Uncle Ramon mo, sa Manila City Hospital, at the back of Paris Sir, along Moreta Road. Si Uncle nyo Sam was born in Mary Child's Hospital in Sampaloc. Ay, iba na. Mary Child's, along that same route in there, going to Sampaloc from Espanya Extension. Ngayon, before World War I, World War II, hindi nandun pa kami World War II started in 1941, but we moved to Kamuning 1940. Ay, the year before. So before 1 year, at least 1 year. Nag-aaral pa ako na sa Ramon Magsaysay Elementary School doon sa kanto ng yun, 4th Street and Espanya, and dito Santo Tomas. Sa next corner after defense of Santo Tomas is that block where you got Ramon Magsaysay Elementary School. No, not Magsaysay. Yeah. Oh, now it's Magsaysay, but before it's another name. And we moved to Kamuning. And all the buses are passes through Espanya Extension going to Kamuning. Yeah. I was third grade. Yeah, I was in the third grade. And every afternoon your lolo will come pick me up coming from Public Works, from Plaza Loton. She will just ask the bus to stop and pick me up. No pay because I'm just a kid going home. Then the war came. No, then we moved to Kamuning, 1940. Yeah. And after that, sometime December 1940, Japanese invaded Pearl Harbor. I don't know, it's 40 or 41. 41, yeah. Naglabo-labo na. Then the war started from that time up to 1945. Then your other
uncles and Uncle Dan and your Auntie Lita and Patty was born in Kamuning also. At home. At home. Kasi there's no immediate hospital in there. Yeah. Kaya War time lahat. na nung... Tsaka it's war time. Yeah. And palagi pa akong malimit konti na makagat ng aso dahil yung kumadro na pinagsusundo sa akin. Madaling araw may aso. Mhm. Wild yung mga aso na. Kalimutan ko na ang pangalan yung kumadro na yun. She also lives on K2nd. Too close to your auntie nursing's house on the other On the side, other side of na. the The street. street na yun. Yeah. Then we stayed there until Japanese time. Before the war, yeah. Then during Japanese time, yung before, years before 1944, maybe a year or two, ang lolo nyo worked with the Japanese people, yung they got a compound in South Market Street or Alejandro Roses now, Mhm. where they impound all the cars throughout the Philippines. That's a big compound. You know? And your lolo is work for the Japanese people, you know, Japanese company, taking care just to watch Just watch the car. guard, security guard at night. Walang trabaho ang lolo nyo. That's the only work. Ngayon, yung mga kapitbahay namin doon, just a member of the guerrilla movement. Ay. Pinakikiusapan nila ang lolo mo, sabi nila, Nick, papasukin mo naman kami yan para makakuha kami ng mga ibang upholstery ng mga kotse. Mhm. Ginagawa nilang kulang tela, kulang ano, Mhm. just to make some pants or whatever. Kaya ayaw ng lolo. Siyempre, siyang gwardiya, di siya malilintikan. Yeah. Ngayon, tinursunada nila ang lolo mo. Marami naman siyang kaibigan. Sabi nila, sibat ka na rito. So, pinag-iinitan ka ng mga gerilyang kanin yan eh. Mhm. Ngayon, sabi ng lolo niya, sige, sabi sa amin, uwi na lang tayo sa pero siya, takot pa rin siya. Walang magandang transportation eh. Mhm. Yeah. Ano pa nangyari? Bago ko yung nagbiyahe ng Pilipinas, kinukursunada na siya. Pero wala na kami pagkain noon. Laman na lang ng kamote at talbos na pinupulot namin doon sa Bakura. Doon sa dalawang kanto. Yeah. May mga kamote doon eh. Saka pumupunta kami sa mga community projects. Nagdaan ako ng wala namang bantay doon eh. Mga kamuting kahoy, kamote, whatever. Doon sa Kamuning Elementary School ground, yeah. di ba malaki yun? Mga garden meron. Daming tanim doon. Ngayon, nung hindi na siya kinukursunada na siya, hindi pa pala. Nakubusan kami ng pagkain. Wala na eh. Sabi ng lolo niya eh, sige, uwi muna ako sa Nicolas at kukuha ako ng bigas. Hindi na siya nagtatrabaho. Umuwi siya ng ng Pangasinan. Ewan ko kung paano siya nakarating doon. Tapos bumili siya, nakakuha siya ng 3 bags of 20 kilo rice bag. Mhm. Tatlo. Sinakay niya sa tren. Ang dami namang magsanakaw. Mhm. Tinutusok nila, tapos ina-empty, whatever. Yeah. Tapos hanggang naubos lahat yung talagang
siguro naka-over 2 weeks yun. Ang lola nyo, iyak na ng iyak. Kala, wala kami alam kung ano na Mhm. nangyari. Ay, naku, isang hapon, dumuting yan. Hindi ko pa nakilala lolo nyo. May bit-bit na bayong. Ayun lang ang naiuwi niyang ano. Bigas. Kasi siguro may dalawa o tatlong salupin doon. Pinulot pa niya sa mga nakasabog na Ay. bigas sa train. Di mo dumi na? Pabayaan mo na kung madumi, maalikabok. Basta may bigas lang. Basta meron lang, wala eh. Mhm. Ayun. Ay, talaga, ang lola niya, hirap na hirap. Hindi ko na makilala eh. Dahil, dami na lang. Malpas na eh. Mhm. Madumi na yung suot niya dahil hindi ko alam kung ilang araw siya sa daan. Lolo. Mhm. Ngayon, talagang naubos yun. Talagang walang-wala na. Sabi niya, uwi na lang tayo. Wala pa kain sa inyo. May nagbalak kami na ano, na sige, saan tayo sasakay sa tren. Sa Tutuban. Wala, ako runner, ako lahat ng tren. Ng tatay, na lolo niya. Maghanap ka ng kalesa dyan, kung tagal ko naghahanap ng kalesa. Sa Kamuning, Mhm. kung saan ako nagpupunta rin, makakita lang ako ng kalesa. Nakakuha ko rin ng kalesa. Yun mo, nagkalesa kami from Kamuning to Tuban. Gano'ng kalayo yung Kamuning, tapos puntang dadaan ka ng Santo Tomas, FEU, Ascaraga. Saka diretso ko na naman ng Ascaraga, up to Tutuban. Halos mamatay-matay na yung kabayo na dumating sa Tutuban eh. Oh, dating doon, sa damo ka lang tao, ang haba. Hapon, nahiga kami lahat doon sa bangketa sa all over the place. Para maghintay lang ng pagbubukas ng ticket. Ay. Ang daming tao, nagbukas ang ticket. Nakakuha na naman ang lolo niya ng mga ticket. Halina kayo, may ticket na tayo. Sige. Ako akay ko yung mga maliliit na. Si Sam. Si Ramon, akay niyo Ramon. Si uncle niyo Danilo, baby. Mhm. Pagdating namin sa train, sabi ko ako na eh. Kala namin, doon kami sa loob ng cargo. Mhm. Ayaw nung hapon na mga wala. Doon sa taas. Doon kami pinaupo, pati mga batang maliliit. Sabi ko, tay. Mamamatay. Kapatid ko yan. Uwi na. Wala eh. Doon kami pinasasakay sa bubong. Ay, naku, trabaho na naman balik. Mga bata, mga balutan. Mhm. Ay, bumalik ulit kayo sa Kamuning. Oo, balik ulit kami sa Kamunay. Ay, lolo niya, plano na naman kung paano. Bote, namasyal sa uli sa Public Works, sa Plaza Loton. Mhm. Nagtanong siya sa mga kaibigan niya ron dahil doon siya nagtatrabaho noong una. Mas sila noong una pa. Meron bibiyahing truck ng hauling truck ng steel members going to Carmen Bridge. Yung Carmen Bridge, yan eh, going north yun eh. Mhm. Pero andun ang branch, going to San Nicolas, going east. Ay. Pang stopover nyo. O ngayon, ay, balot na sila ng biyahe, ganito. Nung dumating
dumating yung araw na yon, sige, balot na naman kami. Hanap na naman ako ng kalesa. Ngayon, ang istasyon ng truck na yon, alam mo yung, tatandaan mo yung alam ng harap ng FEU? Hmm. Ewan ko kung alam mo yun. Malayo, malabo na sa Malabo na sa'yo. Yung Quezon Boulevard na kaya, ito ang Parstan University, ito yung prison, Bilibid Prison. Yung stockyard ng steel nandito sa tabi. Sa mismong Quezon Boulevard. Doon kayo pumunta. Pagdating namin doon nak ng pusa. Yung truck, ganyan. Katapos ito yung loading, ito yung ma-engine. Yung mga steel trusses, ang tataas dito. Tabi-tabing gano'n. Hindi bala yung trusses, kung isang walang member, may lugar. Doon kami pumasok at naghanap ng mga space in between the metal. Ilang kami? Lolo nyo, tsaka 6 ka pa. 5 pa. Kinagalan na nila mo. Uncle Dan, baby pa rin. Oo, baby pa rin, 6. Ewan ko kung ilang baluta ng kasakapan ang dala namin doon, saka yung treasure box ng lola nyo. Yung mga papeles na mga saka yung mga konting alahas na, mga isa, 2, 3, whatever. Doon kami sumakay. Ay, biyahe na naman katakot-takot na kalayo from Manila to Carmen. Pagkatapos every town got a Japanese checkpoint para nakasaludo ka sa ako. Ano yun? Ayo, saan ba siya? Kung marami sinasabi namin doon. Ala, sasaludo ka, hindi ba? Wala ka kayo. Ay. Mga talaga, Tapos, gano'n na nangyari. Umalis kami siguro madaling araw from that place. Dumating kami sa Carmen, it's already 2 in the afternoon. Mababa na yung init. Madilim-dilim na. Problema na naman kung how to get to San Nicolas from Carmen. Malayo yun 1 hours yan Yeah. Going east. Katabi na lang beside yung mga yung San Nicolas. Hanap na lang kami ang mas. Ngayon may mga biyaherong kariton na mga negosyante. Titinda siguro, galing siguro ng Lingayen or somewhere there. Nakiusap na naman ang lolo nyo, ewan ko kung magkano nagkasunduan nila. Sa kariton, alam mo yung kariton, di ba maliit Box lang. Box na maliit. Parang trailer na maliit. Ay, naku, saksakan. Ang init pa naman. Di ba nung umaga sumakay kami. Umaga. Hapon pala dyan. Kataw. Alam mo yung kalabaw ko. Wala pang patok. Ay, gabi na naman. Dumating kami sa San Nicolas. Pagkatapos. Sima ko kung paano kami nakatawid doon sa banawang ng Ili, at tapos doon sa Karayan. Ayun, tatanda mo yun. Yung Karayan Lawak nun Ilang branch yun? 2 yata. Isang doon sa tabi ng town, isa rin sa tabi ng Lungaw. Tapos sanda, mga beach. sand and gravel yung in between. Marami pang tinig doon. Nakatapos kami, nakarating kami doon. Yun, nag-umpisa na naman ang buhay namin doon. Merong isang bahay doon na walang nakatira, bakan. Iniwanan kasi ang tao nun may mga nadidisgrasya, pinapatay ng hapon, nagkaroon na isang bakatiro sa Lungaw. Kasi naman kami doon kami na katabi ng mga kamag-anak ng lolo nyo, mga Martinez. Yun ang kamag-anak ng nanay niya, yung Malong, kamag-anak niya, mga Martinez, close relative yan. Katabi nyo, doon kami nakatira. Hindi, sarap na naman ang buhay namin doon. Meron pa rin mga pagkain.
pakki nyo, yung kalabaw niya buntis. Sabi niya sa akin na din, ito ang pantrabaho ninyo sa pamilya nyo, pero buntis. Pero pag nanganak, iyo, sa'yo yan. Yung anak. Mhm. Yun ang pinapastol ko ng summer, planting time, until harvest. Sa dami ko nung hirap niyan. Nung tagulan, wala naman ako sapatos, tubig palagi din. Nagkaroon ng tarindanom. Alam mo yung tarindanom, yung mga nana Mhm. na maliliit sa paa. Kasi palaging basa eh. Yeah. Parang fungus. Bakbong ko siya, wala, puro nana dyan, ang dumudugo, whatever. Wala akong magawa eh. Kailangan palagi pa ang pinagagalitan ng lolo niya. Lolo Paki ko eh. Okay na mga beng. Kapakanan niya kaya normal. Ano man, Chicago eh, ilang taon ako no? 44, 12. 12 na ako. Meron na akong sinturon dito na may lalagyan ng isda o whatever, saka isang itak, Mhm. saka isang kumpay, site. Yeah, Kuha kuha ng damo. Araw-araw yan, ginawa ng Diyos for all that season, 3 seasons. Plant, summer, planting, harvest, yan. 2, 3 seasons. Pinapakain ko yung pag nanganak yung kalabaw, lumaki yung kalabaw, gano'n na. Tapos, nag-liberation. Mhm. Pati yung 1945. sundalo, marami na supply, mga dilata, K-ration. Mhm. Nagkalat siya kasi bagsak yung supply ng Yung iba makuha nila, iba mapulot ng civilian. Mhm. Tapos yung mababait na sundalo, binibigyan ng mga kami. Ay. Pero bago sila dumating, nagkaroon ng dyan, gera, may mga dogfight sa taas. Kikita mo yung mga P-38, yung mga double body American plane against the Japanese Zero. Gusto tatak namin. Kami noon, lumipat na kami sa sa Taltalon dahil sabi ng mga get out of your place. Kasi kuminsan tinatakbuhan ng mga sundalo Hapon, binobomba nila. Hindi na lang. Lahat kami nag-evacuate in the fields. Ay. Gumawa na kami ng Bahay after kubo ko nyo. lang yun, harvest na ata. Maraming dry straw. Gumawa kami ng lolo mo ng bahay kubo namin. Malaki lang dito kaya Talamesa. The place not just to get it dry. Kasi kung saan, umuulan pa rin. Mhm. On the highest field o Siginellen, Yeah. doon kami nagkwanda para bumahaman, bababa yung tubig. Yeah. Kami It's dry. buhay na naman namin kami ng lolo mo. Pagkahapon na, ilalagay namin yung mga kakasa namin yung mga binuwit namin ng dalag Mhm. so that we could pick it up in the morning. Ay. Yeah. Maraming irrigation canals yun. Tatandaan mo naman yun. Yeah. Yung basket lang ang pang-trap ng dalag, di ba? Yung ginagamit nyo. Minsan may mga flooded fields na malalim, on the lowland, on the flow plate. Nagiging pond, maraming dalag. Mhm. Doon kami nag-ano ng lolo noon. Early morning. Nung nandun na kami, may dog fight dun sa taas. Yung lintik na American plane, siguro mabigat yung aeroplano niya. Mhm. Binitawan niya yung isang bomba niya. Yeah. Kita ko, sinusundan ko yung bomba. Malayos ko, I don't know. Hanggang doon yata sa junior high. Dito ko. 3 blocks away. Yeah.
lintik, natatanaw ko yung hut namin, nandun sila lahat. Mhm. Dito mo, nandun ako, kami. Dito bumagsak, akala ko hit. Mhm. Ay, kahit ako sa Lord, patay na sila. Dito tumaas yung lupa eh, Mhm. pero walang explosion. Ay. Yun lang bagsak no. Takbo na naman kami. Salamat. Ito yung hot. Siguro, ang bumagsak doon sa may pintuan, yung hole. Mhm. Kung sumabog yun, patay sila lahat yan eh. Yeah. Nakaw. Kaninong bomba yun? Sa Amerikano? Amerikano. Ay. Nanonood ako eh. Tinitignan ko yung P-30, saka Zero plane. Oh, siguro mabigat. Sabi siguro ng piloto, bagsak ko na lang ito. May laban ako yung. Ay, buti hindi sumabog. Kung sumabog yung patay sila lahat. Kami lang ng lolo nyo sila. Mhm. Doon, exposed kami sa weather, lahat-lahat. Si Danilo nagkasakit. Sabi yung bulan. Ng halos kami. Ano yung high fever? Hindi ko lang. Pneumonia or typhus, something like Yeah. that. Wala na, mamamatay, parang mamamatay na si Uncle Danilo. Ay, smart naman ang lolo nyo. Alam niya, sa Tayog, mga one town next to San Nicolas going west. May campo ron, saka may mga kung sila, hospital. Mhm. Ay, parang parang military Ay, sinakay na naman sa backpack. Mayroon siyang backpack nung natuso. Na platform na ganyan, may mga belt. Tapos mayroong Pansalo. pansalo rito. Lahat ng dala mo, lalagay mo dyan, lalagay mo rin. Doon nila sinakay sa Binilo. Ay, tawag na naman ako lolo mo. Halika, atin natin itong kapatid mo. Ay, naglakad na. From the farm, sa Alungaw, sa kami sa Nicolas Town, tapos lakad kami hanggang Tayog. Malayo na nga yung San Malayo Nicolas eh. yun eh. Yung town lang sa Nicolas. Malayo, punta kami ng Tayog, going west. Marunong nang mag-English ang lolo niya. Ay. Nakiusap niya sa Army 1, doctor. Mhm. Ayun, ginamot si Uncle Dan nito, binigyan ng relief Ay. drugs, mga injection, kung ano-ano. Ewan ko, halos maghapon na naman kami roon. Pag-uwian, lakad na naman kami. Iniwan yung lola dun sa Di bali, nasa sila, nasa barrio. Mhm. Ay. Nandun sa field pala, nandun kami nakatira. Mhm. Sa open. Mhm. Meron pang panahon doon yung mga nagdo-dog fight, continuous pa rin yung mga aerial fighting nila. Kasi naman yung na Japanese plane, nag-bail out yung Japanese pilot, Mhm. bumagsak siya sa karamihan ng mga sibilyan. Puta na mga sibilyan talagang galit na galit sa hapon. Ay, tinatay siya hindi siya tinodas kagad. Kawawa yung pilot na yun. Pero gumaganon sa mukha niya, may gumaganon sa tenga niya, mga itak. Mhm. Hindi siya pinatay na outright. Nahirapan siya talaga. Nakikita ko rin ako. Ilang araw ako hindi makatulog. Traumatized talaga. Ano, yan ang istorya namin. Tapos, nung magkalma na ng konti, ay alam mo naman lolo niyo, wala naman siyang park, wala naman siyang Land. Yeah.
minsan nangyari doon. Matapos yung incident na yun. Hindi, bago pala. Bago dumating ang gera, naubusan kami ng... Tagang walang-wala na sa Lungaw. Alam mo ginawa sa amin? In-spray. Wala naman makapagbibigay sa amin ng the amount we need for the whole family. Lahat sila namumuraot din. Tsaka everyone is scrounging for something to eat. Pinaghiwalay-hiwalay kami. Pagkakapatid, ikaw punta ka doon, ikaw punta ka doon. Yung iba kinuha ng mga, isang marami naman kamag-anak ang lolo nyo doon, mga pinsan or something far from pinsan. Ako napunta sa pinakamalayo doon sa San Felipe, beside the mountain. Alam mo yung Lungaw, di makikita mo yung mountain dito na mataas? Yeah. May town doon, San Felipe, malapit na sa foot of the mountain. Malayo din yun. Doon ako napunta sa mga kamag-anak ng Martinez din. Napasumok na naman ako ron dahil wala rin makain. Everybody is scrounging for something to eat. Ang natutunan nila going through the mountain for a while, the roots. Yeah. Yun. Ay, naku, yun. Nasubok na naman ako. Magkukay ng tugi. Yung tugi, maganda yung konti yun. Malalagkit na. Pero, don't use your hands dahil maraming spines doon sa bawat. Toda sa kamay mo. Kasi yung tugi, at saka yung ube, yung wild ube, marami saka yung tinatawag nilang by the name of durian. Yeah. Ang root niya mahahaba, by the yard na pulot-pulot na gano'n na will go as deep as you can, as the plant can growing. Siguro yan ba yan? Mahirap. Kaya wala namang pala-palang lintik na nun eh. Ano lang, kung yung itakat o kaya magtulis ka ng kahoy. Ayun ang alis na panghukay mo. Lalalim. Wala eh. Maswerte ka na kung makatagpo ka nung puno niya dahil ang pinaghahanapan lang nila yung dried stem. Patay na eh. Ay. Kung nasan yung dried stem, maghahanting ka ng mga dried leaves. Sundan mo. Yung bato-bato o gano'n. Kung saan yung puno niya, pag natagpuan mo yung puno niya, ito, dito tayo hukay. Lalalim na mga hinuhukay namin. Makakuha kami, putol-putol dahil mahirap maghukay. Pag naka-expose na yung ganyan, mahirap na maghukay. Babaliin na lang, sabi mo na. Hukay na naman. Ayun ang kinabuhay namin. Ganon ang buhay namin. Tapos, makangahal kami ng mga troso up the mountain. Dala mo, kalabaw. Ako, meron ko kalabaw. Yun, at sinasakyan ko sila lakan. Mga one-day walk up the creek, up the lake, river. Yeah. Yung kukross ko sa dahil ko niya, rabin eh. Kung saan may crossing, pag ganun-ganun ka, cross. Many crosses. Until you come to may mga punong malalaki, kaya yung mga buho, yung mga bamboo na tweed, mga Malalaking bamboo. punta kami ng early morning. Ako na naman ang bantay doon sa baba. Hawak ko yung mga kalabaw. Sila, kaakyat sila sa bundok. Minsan malayo. Puputol sila ng puno root, tapos ibababa nila from the mountain going to the river. Doon kami naka-istasyon sa river. Mga tuwid, mga ginagawang poste, Yeah. o whatever. Construction. For construction. Kung minsan, hindi lahat na ibababa nila eh. Puputol. Ibababa nila. Kung minsan, nasasaksak sa palitan ng bato. Ay. Hindi mo nila mali. Puputol na naman ang iba. Another chance to para may baba nila. Ini-slide lang nila yung Oo, bamboo. hindi. Saka meron silang mga
spike yung mga ginaganon na kahoy Yeah. para Ay. i-display si taas, ihulog. Pagdating sa baba, lalagyan sa dulo, lalagyan ng connection doon, bubutas sila ng tatagaron, lalagyan ng crossbar na gano'n. Doon ipahihila sa kalabaw from that place up to Canicula. Babalik na naman. Ah, ang hirap niya yung pagtawid mo na naman ng mga ilog, Yun. may hila kang troso, paano kung hindi mo mantabayan yung lit na troso, hihilahin pati kalabaw, pati ako na nakasakay sa kalabaw. Yeah. On how many crossing that is? Inihila niyo yung makawayan. Hindi yung mga kawayan, saka yung troso. Ah. Yung kawayan, pag sasama-samahin na ganyan, lalagyan din ng Yun ang kawayan ng parang ano, yung parang rock nyo. Hindi ibang ihilahin mo, itatawid mo Iba rin yun. You pull it all the way. Yun ang buhay namin ng kwan. Nagkalma na. Yung bahay namin na iniwanan sa Kamuning na hindi naman mabenta-benta, wala na akong bumili. Binalikan ng lolo nyo. Kung rin niya, may squatter na. Mag-asawa. Ay. Hindi niya pa mamali dahil wala rin lilipatan ng mga pobre. Sabi ng tatay, magtiis kayo. Saan kayo matutulong dyan? Matitira na kami ng pamilya ito. Ewan ko kung ilang linggo pa nagtagal. Nung dumating kami roon, kasama pa rin namin yung dalawang mag-asawang squatter. Wawa naman. Siguro, naghanap na rin sila ng titiran nila. Saan sila nakaalis. Ilang kami na anim pa lang kami noon. Wala pa sila. Wala pa yung dalawang bunso, si Antipat at Antilita. After few years, the same year, the same place, dumama kami. Ngayon, wala naman kayong pambili ng additional lumber o hindi makabili ng pako para maggawa ng kabit.